Oy, bato! Yo, Wardzo! Maying gabi pag-usap mga angkol at syempre sa mga auntie natin at syempre ang ating mga pamangkin. Ayan, good evening once again at welcome na naman po sa ating Araw ng Kalayaan edition ng ating programang Tutoy na Love. Ayan, magandang gabi po sa lahat ng mga nakatutoy ngayon, no? Yung mga nasa lansangan siguro, no? Especially yung mga umattend po ng mga activities, no? Tungkol sa Araw ng Kalayaan. At may nagsabi sa akin na medyo pahirapan daw yung sakayan daw eh. Ingat lang po tayo ha. Pag marami pong tao, alam na this. At syempre, hello, good evening, no? Sa mga nakatutoy sa atin sa radyo, especially kay Uncle Driver, kasama si Auntie, mga pasahero at syempre sa mga pamangkin. Saan ka man ngayon? Siguro, isa ka sa mga pasahero ngayon, hawak mo ang iyong cellphone. Andito ang inyong Uncle Totoy, isa sa mga halandon. Pero ewan ko lang, no? Kung nanonood ka ngayon sa Facebook Live ng Love Radio, parang ibang kakaiba yung ginawa ni Boy Pindot ngayon eh. Parang merong kalapati sa likod. Ano ba yan, Boy P? Kukunin na ba? Ayan, barong Bisaya tayo ngayon. Siyempre naman ninanamnam natin ang importanteng araw ngayon, no? Para sa ating mga kabisyo. Yowers, no? Alam mo mga kabisyo, no? Mahalaga para kay Uncle Totoy ang araw ng kagitingan. Ayan. Alam na po natin yan. Ito yung pagpapaalala ng mga karapatan at kalayaan po natin, no? Siguro, para sa'yo, no? Kinakalimutan. Wala lang yan, Col. Kasi nung araw sa eskwelahan lang yan. Sabi ni Boy Pindot, kukunin na ni boss. Uy! Huwag naman ganun, no nga, no? Tama-tama naman yan na mga kabisyo, no? Nakukunin na tayo. Kung kukunin ako, meron ding ipapalit. Uy! Ayan, alam mo mga kabisyo, no? Na importante talaga yung araw ng kalayaan. Kasi ito yung paalala na bawat isa po sa atin ay may tungkulin para alagaan po ang ating kalayaan at sa mga susunod na mga henerasyon. Tama, no? At shout out kay Ganda Wanda ng Yes FM. Parang naninibago sila sa aking forma ngayon. Sino mag-aalakala na ganito yung uncle mo? Pero ikaw ngayon, nakikinig ka sa radyo. Siyempre, mas maganda siguro buksan mo rin yung no? Yung cellphone mo. Bagay na bagay. Eto, matanong kita kabisyo, no? Ikaw, at dahil ngayon po ay araw ng kalayaan, matanong kita, para sa'yo, saang lugar ba ang yung feeling mo na malaya ka? Kumbaga, yung makagawa ka ng gusto mong gawin na walang pipigil sa'yo. Yawards, no? Meron bang ganon? Alam mo, mga kabisyo, no? Kailangan pa bang i-memorize yan? Yawards, so basic, especially sa mga probinsyano. Yung mga galing po sa probinsya, na nandito na po sa Metro Manila. Siguro ang gusto nila po, mga kabisyo, ay doon sa probinsya, di ba? Oo naman, may mga naalala tayo pag nasa probinsya. Pwede natin gawin ang gusto po natin. Samantalang dito, dahil nga traffic. Hindi ka makagawa ng ano-ano dyan. Kumbaga, pag galing ka siguro sa trabaho mo, naghahanap ka na ng paraan para makauwi. Hindi ka gaya sa probinsya, yung 5 minutes po, marami na pong pwedeng gawin, di ba?
Tama ba, Col? Yan. Yaward. So shout out po sa mga nanonood sa atin, no? Sa Love Radio Manila. Ayan, nakatutoy yan sa Facebook page. At syempre sa ating TikTok live din. At syempre sa ating Facebook fan page, Totoy Bato Official. Meron po akong nakalagay doon sa ating fan page, mga kabisyo. Ang nakalagay doon ay mention mo ang lugar kung saan feeling mo malaya ka. Malaya ka ba talaga? Oo. Eto, sabi ko nga, no? Ang lugar na kung saan feeling ko malaya ako, motel. Ano? Motel. Bakit? Masama ba? Pwede namang magpahinga sa motel eh. Magpahinga o order ka ng pagkain. Masarap na mga pagkain. Sabi ni Uncle Dagol, church call. Siguro, pwede naman siguro yung church, pero ang mahirap lang siguro, baka maulit yung nangyari doon sa nung nag-viral sa simbahan. Pero ayun, sinagot na yun, ha. Sabi ni Kai Santor, ang kwarta may hinglaya, Col. Malaya daw yung kwarta. Wala na. Maliban pag ikaw ay driver. At saka konduktor. Sabi nga nung kakilala ko, no, anak ng kakilala ko, tinanong niya yung anak niya, "Nak, anong gusto mong maging paglaki mo?" Sabi niya, "Gusto kong maging konduktor." Bakit? Hawak-hawak yung pera. Di ba? Ayan. Sabi naman ni Might Buds, sa Casillas, Toy. Oo nga naman, no? Lahat pwedeng gawin sa Casillas, sa CR daw. Pambihira naman. Ayan. Tuloy-tuloy po natin ang ating Facebook Live, no? Sa Love Radio Manila, sa Totoy Bato Official, at saka sa TikTok Live po ng Love Radio. Ayan. Sa mga nakatutoy sa atin sa radyo sa 90.7, tuloy po natin ang ating music. Mga nindot nga mga music. Dito lang po yan sa programang Totoy na Love. Ang inyong kasama, ang inyong Uncle Totoy. Pormado ngayon. Pag gusto mo yung attire ni Uncle Totoy ngayon, ayoko lang ipikit yung mata ko. Kasi parang kukunin na ako eh. Kukunin na ako sa ibang department. Uy! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!